Sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, kapayapaan, katotohanan mula kay YAHAWAH. Isang magandang araw po sa bawat isa. Ang nasa inyo pong screen ay ang talatang ng Hebrew 13:16. Akin pong babasahin, datapwat ang paggawa ng mabuti at ang pag-aabuloy ay huwag ninyong kalimutan, sapagkat sa mga gayong hain ang Diyos ay totoong nalulugod. Ito pong talatang ito ay ginagamit ng malalaking reliyon o napakaraming reliyon na malalaki. Yung pong mga membro, palibhasa ay binasa ng mga ngaral o ng ministro o ng pastor itong talatang ito. Kasi may nakalagay nga naman dyan sa Tagalog na abuloy o pag-abuloy. Huwag ninyong kalimutan sapagkat sa mga gayong hain, andito ho yung diin na sa hain na ito, yung Diyos daw po ay totoong nalulugod. Kaya nga sabi nga nila, yung daw pag-aabuloy, huwag ninyong kakalimutan. Kaya ho, kung halimbawa may pagtitipon ho ng Martes, Miyerkules, Huwebes, Sabado, o kaya Linggo, ay hindi po pwedeng hindi mabanggit itong talatang ito dahil may nakaletra po dyan na pag-abuloy. Datapwat ang paggawa ng mabuti at ang pag-abuloy, huwag ninyong kalimutan. Tapos bibigyan ng din itong bandang ibaba na sapagkat sa mga gayong hain ang Diyos ay totoong nalulugod. So kung ikaw nga naman hindi mo alam kung ano yung nakalagay dyan sa 13:16 at sinabi lang ng iyong ministro o ng iyong pastor o ng iyong mga ngaral, paniwala ka na. Kasi biro mo, nalulugod ang Diyos doon sa pag-aabuloy. Pansinin nga po natin sa iba't ibang version para maikumpara lang natin kung tama ba talaga itong nakalagay doon sa Hebrew. Yan, kukumpara natin. Ito sa ABP, nakalagay dyan, but of the will-doing and fellowship. Fellowship po ang isang sinabi dyan na version. At sa Greek yan ay koinonia. Ayan. Na ang ibig sabihin naman ay partnership. That is literally participation or social intercourse or pecuniary benefaction to communicate. So parang lumalabas mo dito yung fellowship is to communicate. Ayan. And then dito sa ASB, tama ho yung sa Greek. Ayan. Tandaan nyo yan 2842 Greek 2842. Titinan ho natin na kasi meron din ho ditong Greek. ASB, but to do good and to communicate, forget not, for with such sacrifices God is well pleased. So binabanggit dyan is to do good and to communicate. Ayan. BBE. But go on doing good and giving to others because God is well pleased with such offerings. So, doing good and giving to others, o yung pamimigay sa iba. Yan, hindi ibig sabihin dyan na pera yan. Ibig sabihin, pagka ikaw nagbibigay sa iyong kapwa, pera na kaagad ang antimano, nasa isip natin. Kasi yung salitang pag-aabuloy, ikinonekta nila sa pera ho . Ganon nila minamanipula yung utak ng kanilang mga membro para mag-abuloy sapagkat ang Diyos ay nalulugod sa pag-aabuloy. Pero hindi po pala ganon, hindi po pala ibig sabihin ng salitang, kasi sa Tagalog ho yan yung binanggit doon ay sa Tagalog na transliteration na, kumbaga hindi ho talaga yung galing doon sa original. Ayan. Mamaya pupuntahan natin yan. So si EB, ito naman ay
But don't forget to help others and to share your possessions with them. So possession, yung pag-aari mo, so hindi ibig sabihin pera lagi ang diyan. Either damit or either ano ba ang possessions mo, yung mga pag-aari mo, or pagkain pwede rin di ba? But don't forget to help others and to share your possessions with them. Hindi ibig sabihin pera na kaagad. This too is like offering a sacrifice that pleases God. Yeah. Darby, but of doing good and communicating of your substance, be not forgetful, for with such sacrifices, God is well pleased. EMTB, do not forget that doing of good and generosity. Ayan. For with such sacrifices, God is well pleased. So, yung may bukal sa kalooban mo, ERB, and don't forget to do good and to share what you have with others, because sacrifices like that are very pleasing to God. ESB, do not neglect to do good and to share what you have, for such sacrifices are pleasing to God. GNB, do not forget to do good and to help one another, because these are the sacrifices that please God. Ayan eto katulad nito, Greek. Eto binabanggit ho dyan, yung ating, yan, sa G, yan. Koinonia. Ayan. So, tama, parehas lang ho Communicate. Teka, para ho makita natin ano ba ibig sabihin ng salitang communicate. Eto, ang nakalagay ho dito sa communicate, share or exchange informations, news or ideas. Sa Tagalog ho niyan ay i-share o makipagpalitan ng impormasyon, balita o mga ideya. Yun yung communicate. So, tama ho yung sa Greek. Kasi may nakalagay ho doon na koinonia, ibig sabihin, communicate. Yan. So, lumalabas po dito sa ating ginawang pag-aaral, dito sa God's Word, don't forget to do good things for others and to share what you have with them. These are the kind of sacrifices that please God. Yan. So, maliwanag ho ito na hindi talagang pera. Ngayon, bakit ito nakalagay doon sa Tagalog? Kasi sa Tagalog nga ho naman, datapot ang paggawa ng mabuti at ang pag-abuloy, huwag ninyong kalimutan, sapagkat sa gayong hain, ang Diyos ay totoong nalulugod. Kasi pag salitang pag-abuloy, ang timano, pera na kaagad. Ang nasa isip ng marami. Ito, katulad nito, mga matatandang manuskrito. Katulad ng Geneva Bible 1560. Ito, mapapansin ninyo, doon sa 16, sabi niya, to do good and to distribute, forget not, for with such sacrifices, God is well pleased. Dito sa King James, but to do good and to communicate, forget not, for which such sacrifices God is well pleased. Ano ito? 1769. So pagka binalikan natin, itong nakalagay sa Tagalog, hindi ibig sabihin ng salitang pag-aabuloy ay pera kaagad ho yan. Yan. Tapos, ang bibigyan pa nila ng pansin ay itong nakalagay sa pangalawang Korinto 8:21. Yan. Medyo susundutin nila ito ng ganito. Ayan, sa Tagalog. Ito, nakalagay ho kasi doon sa 20 na iniilagan ito na ang sino may huwag kaming sisihin tungkol sa abuloy na ito na aming pinangangasiwaan. Sabi ho ito ni Pablo, Ayan.
Sapagkat iniisip namin ang mga bagay na kapuri-puri, hindi lamang sa paningin ng Panginoon, kundi naman sa paningin ng mga tao. Kung mapapansin niyo ito, itong abuloy na ito, hindi ito yung tuwing linggo-linggo na kinukolekta ng maraming simbahan. No. Ito ay, ayan, ito yung nakalagay sa, ayan, bukod dito mga kapatid, ay ipinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia, kung paanong sa maraming pagsubok sa kabigatian ang kasaganaan ng kanilang katuwaan at ang kanilang malabis na karukaan ay sumasagana sa kayamanan sa kanilang kagandahang loob. Sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatotoo ako at higit pa sa kanilang kaya ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban. Pero kung kunin mo itong talatang ito ay sulat ni Apostol Pablo sa taga-Korinto. Hindi, itong nakalagay ditong nagsiabuloy sila. At saan ho ba ito dadalhin? Ayan. 4. Nalubhang ipinamamanik sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pakikisama sa pangasiwa ng mga abuloy sa mga banal. Hindi ho ito abuloy sa simbahan. Iyang abuloy na yan ng unang siglo ay para doon sa mga banal na nasa Jerusalem. Hindi ho yan abuloy para ipagpatayo na simbahan, para sa pagbili ng lupa. Hindi ho yan. Ito ay pangasiwa ng mga abuloy sa mga banal. Ayan. Kaya dito lang ho, makikita natin yung ginagawang sabihin na natin na talagang naandun na ho yung panglalamang sa kanilang mga tinatawag na mga kapatid. So yung nakalagay sa 13:16 ng Hebrew ay hindi ibig sabihin ay pera po ang nakalagay dyan, kundi yan ay yung communicate o yung fellowship. Hindi ho yan abuloy na pera. Muli po, maraming pong salamat sa bawat isa na susubaybay at sumusubaybay sa aking pong ginagawang pangangaral. Maraming pong salamat. Magandang araw po sa bawat isa.